Buhe. Hi! Hello, kumusta mga bay? Kumusta diha? Kumusta kayong lahat? Ayan, magkasama po kami ngayon ni Azel Lexie, my student with high honors. Ay, tanggalin na natin to. Kaya, pagka-perfect ba? Pagka-perfect, pagka-gwapa. Ayan mga kapatid, magkasama kami ngayon at ilang beses kami paikot-ikot kasi walang maparkingan. So ayan, kakain muna kami. Ng pananghalian at it's ay wala ko reload dire may to reload sa may oras din. Wala na siya. Ang oras na ngayon din. 2 o'clock to 18. Alas 2 na ng hapon at eto kakain tayo ng syempre nagpamakdo yung ating Zelexi dahil may ads na. Thank you so much. Ayan. Masya man ni din way kamot Na dia. what I happens kamot din. Tanawa dia din na. Si Dina, di nagyod ko mo usa. Tuto. Mga unta, gi-plaster dia bukara na imong payong. Asang kibanginabuhi na to si YouTube. Ning kamot kita in taon ini mga unta ninyo. Ingon ini raman akong buhaton. Wa tay silupin. Ay Ginoo, tabangi kami gipanggutom na in taon kay grabe ang haba ng pila sa sa bank. Kasi talagang kinonfirm ko today ang sahod ko sa Facebook. Thank you so much pala sa mga sumusuporta sa aking bagong Facebook page na Inday Kabkab ng Kuwait. Ito na po. Tawag dyan. Tinatamasya ko na po today ang aking sahod sa YouTube. First sahod sa YouTube. 20,500 pesos. See? Thank you so much. Susuportan nyo kasi sa Facebook kasi yung ad sa Facebook non-skippable. Di siya pwedeng skip. Kaya talagang pag may ads, di talaga kayo makaano. Pero na lang kung hindi nyo panuuri ng dire-diretso. So, ayan. Mag-vlog ka din na. Vlog pa more. What ay ihapin aning chicken joy, no? Wala siya nang hatog buwan din na hapil din na. Tissue lagi din na. Mo nang bukas sabot ni kabgat tissue. Tissue kay atong ihawid sa manok. Anak din mo ni kinanan og kuan din. Girl Scout din, Girl Scout Dire po nga ang kanyo. Wala ko space. Tungkol sa cellphone ako wala ko space dire. Nang lang yun, daghang space yung mga cellphone para mag-video mo diretso. Ang binaw sa cellphone din bay palihog din na. Ka, kinabuhi pa mo. Tao na ba? Ay, tao papas mo ba Asil? Kaya sige naman katog sa imong post. Kapon ka nakatog. Tog ka na. Wala, nakatog na panginabuhi. Si Bayas siya, sige video. Hantod ang cellphone nakatog po kapis palad. Nginabuhi. Baka nga tinubi to nakatog di ko. Sa tapos lawas. Sinday nga bil po. Sinday nga bil. Siya doon ka Inday nga bil. Ingon siya sa ako niya. Inday, nakatulog ko sa live mo kagabi. Tapos nagising ako. Ito, bumisita ako sa Talusog team. Ingo, patay. Inaantok ko itong nag-message kayong Lusog team. Ginawa mang Talusog. Hanggaw. Wala, nagkabilar-bilar na panginabuhi sa YouTube. Tinaambir ako ay glasses dala. Nahubog. Ayan. Kain tayo. Thank you talaga ha. Ang laking tulong talaga ng ang tulong talaga ng suporta ninyo. Talagang nakabayad talaga ako sa mga bills ko lahat. Bills sa lupa, tubig, kuryente, bahay, Pag-ibig, SSS, PLDT. Nakapadala pa sa mga kamag-anakan sa probinsya. Salamat Ginoo in taon kaning swerte. In taon kaning mga grasya ng pangbubo kanako. Salamat kay Ginoo. Pastilan mag-smile di ko magabi makatuo akong luha. Bigdayon to kay wa ko nagdahom ni ining maong grasya. Nga gibubo siya ako karon. Salamat kay ninyo si mga pagpangga. Salamat kayo Bay Asil. First lang siya bay nga sahod sa First Facebook, sahod sa bagong page. Wow. Pero yung lumang page natin, sumasahod na rin yun, yung dalawang lumang page. Sa Lusog team to? Hindi. Sa Hindi kabkab ng quiet. ang mo na first karon. Yes. Wow. Doon sa man bay gipahibaw ra ka na gi-emailan kila unsa man. Di email. Wow.
Gi ako man ang gipadiretso ko siya akong ATM. Mm. So akong gi-confirm today na kung nasuod na ba sa ako ang taong kuan tabay. And thank you so much din kay ano Simply Us Dak. Bay nakuha ko na yung padala mo today sa yung mga pamamahagi kasi siya yung nag-sponsor last Saturday sa ating palaro. At Lunes ng gabi, ngayong gabi, siya rin ang mag-sponsor ng palaro sa kanyang kubo. Kasi mamaya after ng ating promotion night, lipat tayo kay Simply Asdak. Kasi mamimigay dyan ng tigwa 100 na load at dalawang maswerteng mananalo sa tigpa 500 pesos. Masaya mamaya, lingaw kinaon niya ba? Asam sakatan. Kay Simply Asdak kay si Tony mo basa sa Si Tony. si Tony iya ang apa may mo basa sa question. Girl. Niya kay apa relation nagbasa. Magbisaya ko sa hay. Bisaya mo siyang kinabuhi. ah, Lipay ko ni mo bay dako na nakasildo sa kuan. thank you kayo gyud. Ang page bay gamay na followers bay. Di na mo sildo ko gaway ko mo. YouTube na lay trabaho ah. Dugay pa kay na. Ano ba si Jake tabangan na to bay itabang bay. Ang tawagan sa niya. Sorry na kinanglan niya kuan kay maduoy ta. Busy kay charing kay ah. Nga mga tutagkat mo ba? Ang tutag bingkahan ba daghanang bingkal. Lami ka nga init pa dito. Apong ka. Lami bitang bingka ng init pa. Lami lang bingka dun lang gagmay nga. Oh, kanang napabitaw dahon? Mm. Alam niya. Ay po. Uy. Nahog. Nahog ang Drinks harina. mo ba yun? Parat kinilang sus ba? Uy, danaway lang kanon ay bukbuk. Ay, sorry. Ano sa man yung McDonald's, yung kanon ay pambuk. Kisli po niyong maayo. Hain man ako ani. Kanay mo na. Di. Uy, tinuod bitaw diya oh. Pakita na ko ninyo. Di ay bukbuk. Oh, Lagi no. asa naman ang kamera? Di ay bukbuk oh. Hindi lang okay rin ay mga untag bukbuk. Sinundalo na ni. Yami ang chicken sa McDonald's kabantay kay dili oily. Dami lang chicken. Parat lang ilang sauce. Di na kinanglan sauce. Katawad yung Angela kani message siya sa tita. Nya ka sa live. Ah, enjoy? Message siya sa yung sa FB ba? Oo, mo din. Live ko na. Sususlok po sa skilly ka. Minsan ko lang ipaano si Angel sa camera kasi lagi akong na-off comment. Basa ano sa Angel? Basta na ibata. Ako mga dosis siguro to buong wala wagi alaw bay. Sakto nag-gym ko ba nga. Nga sa music siguro ni Oh, mo. ako to tong immune. Imo na ipapatang ads tanan. Oh, man pero ang kaning primero ako kanang gabi nga nag-upload ko wala pa ads, wala pa ko. Hasta nang live ni mo butangin na. Ang live na sa ang gabi era. Ang live pwede yan. Lagyan nyo ng ads pagkatapos yung mag-live. Unsa kay buhaton lang ang viral ka no? Lupad siya kuan ato. Ang laba nga magkining kat sa banin saging. Ay po nabitin na eh. may lagkwaon na kag model. Ingat ba? Ay mga nanggaw na may surya ko. Unsa kay tig ano ya? Kami ni pobreng bisda ko siya. Ni gauli daw. Ang viral ngayon, mag-post kayo ng mga video, yung mga searchable. Like paano, how, mga ganyan. Kasi kadalasan tanong ng mga tao. Paano magpaputi, mga ganon. Paano magmaneho ng sasakyan, mga ganyan ba? Puros question ang title na inyong description. Malagay kayo paano magawa ng puto cheese. Ganyan. Lagyan mo na kanawa pa. May dessert may dessert pala. Wow! My goodness. Ha? Naibalon si Dina doon kabuksagi kung sky please. Dessert. May ginis Gina. Gina. Dina, okay, gear scout kayo. Di na natuto. May lag di gini mapas musdahan yun. Ano ko? Anta kuya ato na si Lekab-kab. Tapos mag-video kayo pag Lakaw monetize na. lakaw ni Lekab-kab. Ika-video din na ha. Kini ha. Den. Karon? Di na, sunod si Gina eh.
sunod to, karon ha. Ano sa mo di ay? Ano sa baka ta magkita ko? Tagal namin hindi nakita ni Asil. Kailan yung huli tayong nakita, Sir? March, Yung birthday ni ano, di ba? Before birthday Ni ano? Ni Ate Jolie. Kaya ano, birthday yun ni ano? Sino ba yung pinuntahan natin? Sa Azalea? Oh, Azalea. Last. Kuya, kato din na? Kasi yun yung huling pagkita namin ni Azel. Ilang buwan na, 3 buwan na nakaraan. 3 months na kami dinakita ni Azel. Yan. Sa Julie pa sa Julie isa. Apa, magbuhat pa to siya pin. Si Jolene ta, ning kamot ginabuhi. Gamon siya siguro sa basyo siya makuha na down siya. Ang kagandahan na ti Julie, hindi siya mapatol sa ano, mga basher niya. Ayun na ti Julie, hayaan mo yan siya. Salamat yung siya na siya basyo kaya sikat. Anak siya? Na basyo. Kuhaan ka ng... Meron namang ibang way, sabi ko ati Julie. Meron ibang way, kahit wala na yung pin, makasweldo ka na ti Julie, pero hindi ko alam kung paano. Oh? Alam daw anak makasikaso. Sige ati Julie, kaya tanging kamuti na. Ang kuti Julie, kanang Facebook page ni mo, pwede siya na ni mo i-monetize, kaya daghan na kag-follower. Siguro na. Ang Facebook man good, na-monetize ka sa Facebook page, ba meron ka ng 10,000 followers Ay mo pila mo ha. at saka 30,000 watch hour. Pila mo ha. 20 kape naman to sa bag-o. Marami pa rin iba na naligaw pa rin, hindi pa alam kung nasaan. Yung legit ko po na Facebook page ay Inday Kabkab ng Kuwait. Di na. Baga. At sa mga beauty products, sa mga gustong sumubok, punta lang kayo sa Beauty Products of Inday Kabkab. Pila. Nako dito balid na kun di kuan. Wa pa murot imo abay? Dugay murot no? Ako na birthdayhan mo din na palitan ka ni Kabkab ba. Sige. Ayaw pa atong birthday. Iyo pa agda karon daw dayon. Birthday ako ihatag. Kay muwa ra ka nako do. Biyan. Ay, biyan si Asil din. Ako adyo ko biyahe din na kay so sao na lang. Walang iwanan din na. Wala eh. Ah. Mas nabinutan na siya nako. Uy, kuya ako ng amon hinoy magbinutan. Kaba. Kuya niya ha. Lain ron kay ang mga kauban nas balay manghadlok ug magbinutan ng amo di ko. Bagtarong gid mo ha. Biyaan yo kanako. Pagtarong ay amo ha. Panggaan taw ng ulipon. Kay masao na lamang. Biyan niya ka. Ay nagkabalaka din na kay ugma. Naunsa man imong kamera. Pitok na urot na. Ay kabalaka din na kay ugma. Senior citizen na si Asil. Mao gid. Tapos okay na ang kalagayan ng anak niya. Okay, wala siyang hilingin pa. Ipamana sa iyo yung bahay ni Asil dyan sa Ako ba yung Aldia. Bila del Rio. Abila del Rio pala. Ambil usap ko din. Sige, tara na. Wadi ako na delete na yung uban ako ba. Ngay duha ka video ako i-delete pero maka kuha ko video diri. Ipang-delete na nang na-upload na ni mo. Oh lagi na stagnant delete. Ato i-delete ang Facebook. Sige. Thank you, Lord. Ay, man tong atong sulanan din. Palihog, salamat din. Diya ka malipong anak kay Ang nagka-count busy na. pa ba? Ay, man niyo ako, bay. Kani, bay? Mo na oh. Mas malips to lips sa ani ron, bay. Di kuan ako atin niya ko. Sprite. Le. Mo kuan sa tamo berlo sa hungit. Tagay de. Pinitas ko. Kung aircon lagi yung inita. Kini, nagbalik na tuon niya. Martag siya ubi na ni. Wala din. Okay. Init ka, Jo. Init ka, Jo. Di man makapiright pag ikan YouTube niya, post Kaya. Facebook. Ang makapiright pag di same. Di same YouTube. Itan sa akin. Dinanood ng yun, makapiright. Pero, hindi naman siguro lahat kasi meron kang isi-set up dyan sa copyright eh. Ano lang to katong 10,000 katong kita kadaghan na katong viewers. Ay, Diyos ko puro detail. Salamat talaga ng marami. Tara na, pwede. Masyong ni bitbiton. Hindi din ako bay was kan. Amo siya, sige, isit up siya dyan. Pang dilita na nang kuha na. Manang upload ni mo. Grabe yung dagang ako lang. Piti, hanap po show ni tao ni imong kuhan.
Pila man na ka MB? Sure naman ka na-upload na nimo. Napod ni. Kanang mga kuan nakitaan man na nako na tagas na kay nagpatalasas na imong kuan. Kana imong po nang namalengke imong dina. Tagas bito. Tagwalo ka patalastas kay duha-duha man kada kuan duha. Yung yung ads na dalawa, yung isa diyan para sa yung isa para kay YouTube. Yan. Buang mo morta sa din ay upload YouTube kan Yung YouTube, kapag monetize ka na, kailangan araw-araw meron kang upload, minimum na yan, maximum. Maximum, ay, kabaw ni Lupad. Aw, siya magkuhan ka? Wala na. Aw, mana. Kailangan araw-araw ka may upload. Kailangan araw-araw ka papasok ka YouTube. Kasi kung hindi, wala ka ng sahod ba? Kakaltasan pa yung dolyaris mo. Naman panglusob na ko pangin na puso ang bon. Panglusob na ko ang kuan. Wag na, okay na di, pang-delete na ng mga kuan. Nawan ako sa kuyap eh. Na daras tigaw ni bayana na iba na sig panawag sa Indian nga uyab. Hoy, di na. Atay ang sino. Sabi Oh, badlong. Di na, na kami. Batay na ginigib. Na anay ba na mangita paglain. Kusi o, gibugan ron. Mapuro ba kayo yung uyab ng Indian ba? Wa na. Bantay, lagi ka din na. Joke lang. Di na pagbutan, di na hakim. Sus, gino. Ay na mga Kali po Indiano. siya maglagot sa kuyap. Ay na mga Indiano. Kay babaho, kay igilok. Baho ka na mga lawas din na. Guy, malipong ka. Imbis na nalamian na ka. Nakuyapa na ka din. Atay. Ang gawa ganun yung dagam ko. Sinuod na. Baho dyan kayo? Baho ginis lang mga lawas ay. Purya gaba lamang yung taon. Pasaylo agino. Mao man gining taon. Kay katong nasa kawait ko, kung ako masalubong ibang lahi, may maingisi-ngisi na ako. Ay nagmuagi na gay ang hangin. Sus, maguba gina akong naong intaon ko. Hey, ginoon sa baron nga pahumot. Yung gwapo kayo, mungisi niya. Nga gwapo. Ang gwapo kay kanang di ba may yung Ismail ako huna-huna sa mga kuan kanang singan ani na malandong ba ko maglakaw ng daan. Nga na mo kahit agi nga ibang lahi. Jesus, Ginoo naguba gid intaon akong naong nahiwi gid kalit. Sa baron. Ay mga humot kay na sila Ginoo. Mga gwapo sila no mga itsuraan. Pero intahon, ang mga ilok nakalimtan. Ay, ambot lamang. Sige, sulay na. Tanawa imong kuan ka ng recycle bin, basig na pa sa recycle bin. I-delete yun diretso. Diya na may recycle bin. Di kani may pinduta, recycle bin na. Trasya kana. Dilita na diya tanan. Oh, ipa-empty para dako na kag space. Install sa mga ubang apps na ko. Kaya yung mga apps na walang kwenta, way mga buot. Ipanglabay na. Sige na din na, tawagin na na yung uyab diha. O, imong bana diha, ipasila na. Dili na lang mikuto ba, nagkasalamat. Nabuking, di na. Antay lagi ka din na. Di na natuto. Bye-bye. Bye-bye din. Di na. Adto ko boy adto.